Hello sa inyo. Ang video ito, ang ating gagawin ay retail point system. So, may product tayo dito. Function. Ito po yung product function ng retail point natin system. Ang gamit ng sari-sari store. Saka may uh, paid function kung saan magbabayad. Saka meron pa cash count function. Dito yung uh, detalye ng mga accounts ng ilan yung 1,000, ilan yung 500, may cash count. Tsaka, search product, mayroon din. Uh, tsaka, print receipt, kung may gustong print ng receipt, ng transaction, may futures din dito. Uh, may reports din. May mga available reports, marami din dito na itong POS na to gamit sa mga sari-sari store. sa saka meron din pricing kung malaman nung paano mag pricing malaman mo kung ano yung profit mo dun At saka may cancel sales lock screen kung alis yung cashier may lock screen security din At saka meron ding add user dito At saka add credit kung saan yung nangungutang sa sari-sari store nyo. Tsaka may open drawer. Tsaka withdraw kung ano yung products na na-withdraw. Or may attendance din para sa cashier attendance. At tsaka time in, time out. So ngayon, discuss muna natin sa product module. Kung ano ang function ng product module. So ito yung sample na data sa product. So, add product. Ito yung dito na add mo yung bagong entry sa system mo. Yung bagong purchase na product. Halimbawa, nito. Lagay tayong product code. Yung description natin ay call gate. Halimbawa lang to Cost price. Kung magkano yung bili mo sa item na to galing sa supplier. At saka yung price. Ito yung magkano yung ibinta mo. At saka quantity. items in packs, category, at saka date. At saka reorder limit, isip mo kung magkano yung reorder limit, 3 items natira. At saka pwede ding supplier, at saka date expire ng product. Pag save, so save new, added data. So pagkatapos diyan meron ding product code design. sa mga item na walang product. So, ang system na yung mag-generate sa product code. So, na-add na yung call git. So, nakita nyo, pumasok na sa system natin. So, kung may kailangan kang i-change update, double click mo lang, tapos labas tong dialog na ito. Kung may i-update ka ng description, cost, price, saka item, at saka category, i-update mo lang dito. Change mo lang yung value, at saka press mo ng update button. Tapos, update na yan. So, may search din tayo dito. Search by all. Or, it will search by product code or description. Halimbawa, maglagay tayo, mag-search tayo. Uh, search by uh, description. Halimbawa, uh, Colgate. Lalabas yung Colgate na na-search natin. Uh, test lalabas yung lahat ng nagsimula ng letter T. So, yan yung search function natin. So, cook, lalabas yung cook. Pwede din na search by product code using barcode. ah uh, ito po yon um, sample data sa system natin. So, mayroon din dito sa ibabaw. May maraming function, may inventory. Dito ilagay yung kung na kung may listahan na kayo, kung may bago, lagay nyo lang dito yung new stock na na-purchase nyo. Halimbawa, nito, uh, lagay nyo yung item, tsaka save stock, at tsaka update stock. Kung mayroon na. Pero kung bago na, dun ka sa add product. Tsaka discount, may discount din kung magpaano mag, paano mag-sit ng discount sa per items. Lagay mo lang percent, 10%, 15, 20. Tsaka isave mo siya saka date na mag-start yung discount item nito, ito. Meron yung status na active or not active yung kailan mo siya isisit. So, meron din ditong reports. So, new product stock report. Dito makita yung product added ng new items. Yung bagong bili mong produkto o bagong added na product dito mo makita yung quantity price total recorded by kung sinong nag-record sa produkto. Meron uh, mayroon dito yung inventory stock report. Dito din makikita yung uh, inventory mo sa stock mo. At price total amount product updated by kung sino yung nag-update. So may product master file din. Dito makita lahat ng product na master file mo. So, by category and then product code. So, mayroon ding beginning inventory. Dito makita yung uh, ilan yung items na beginning at saka ending yung ang natitira sa closing ng sari-sari store. Kung ilan yung nasold credit, kung ilang items yung nasold credit, withdraw, new stock, and return. Tsaka cashier, kung sino yung nag-transact. tsaka din product reorder, dito makita yung reorder products. Saka credit report. So, kung makita din dito, withdraw products din. So, mayroon din dito generate. Saka report. Uh, punta tayo sa generate. Ito yung nag-generate ng beginning. Kung along, kung before mo transaction dito, click mo na in beginning, generate ending, saka load to check ito yung nag-check sa items inventory yung may stock in charge dan na nag-check so may adjust stock din adjust, adjust stock adjust quantity kung magkano yung adjust mo kung ilan yung updated ng nasa actual inventory nyo so ano yung so may change product product 1 product 2 so return item kung ano yung return ng item ng customer, pwede din dito. ilang yung return, notes, at saka save, automatic na yun, ma-update sa inventory. At saka change product code. Kung nagkamali kayo sa product code, pwede din mag-change ng product code dito at saka updated yung bagong product code na na-assign sa item. Tapos, Meron din dito tayong time limit kung isisit sa system nito kung interval limit sa pagpa-check ng product items. Hmm. Tapos may checklist din kung saan naglo-load ng checklist yung system. Kung ano yung mga item na i-check ngayon sa araw na ito makikita nyo dito at mas masib dito yung ma transaction. Parang checklist din siya. So, yan po ang ating ah uh, ngayon sa sunod yung pag search ng item para mag-sells. So ito nga ngayon, sa so, ngayon muna ito, ipakita ko sa iyo.